Yan guys, install natin ang ito seat cover, floor matting. Yan guys, sa tambol kasama, tambol dito sa kabila kasama yan guys. Tapos seat cover na black, white, diamond design dito pa guys. Ganyan ang floor matting natin, kasama yan pati sa ilalim ng makina guys. Tapos yan yung sahig, kintab. Tapos ito guys, kinabit na yung sa may upuan pa lang, yung sa may sandalan wala pa. Pero ito, kumpleto na guys. Mamaya buksan natin yan para makit-video natin ng maayos. Yung unit natin guys, NB350 guys, ang unit natin. Yan, kita nyo naman guys, yung harap inalagyan din natin ng matting yan, tsaka yung ilalim ng sa upuan sa may makina para di siya masyado mainit guys. Kaya kasulit ang ano natin, floor matting. At dito yan guys, sa may engine bay. Kamaya guys, ang tabayanan nyo kung gaano kaganda kapag natapos na install. Yan na guys, kita nyo naman kung gaano nakaganda. Naman yung headrest nya, nanding diamond design, kulay white. Mamaya lilinisin pa yun guys. Upuan yan natin dito. Unit natin guys ay NB350 18-seater. Tapos yung matting, napakalinis. Tapos kinabit natin yung seat cover. Tapos headrest nya na meron ding diamond design. Bagay dito yan guys. Yan, kahit yung ano nya, jump seat. Ito yung panglinis yan guys. Wipe out mamaya kasi marami pa yung mga ano dahil sa pag-install. Yan. Tapos dito sa unahan, yung nasa gitna na upuan pa lang ang nakakabit. Yan guys ha, abangan nyo guys pag natapos, lalo na pag nalinis na guys. Napakaganda niyan. Yan guys, na-install na ang mga upuan. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda guys. Matting, install na rin yung matting, kulay black, checkered design. Guys, nililinis lang nila guys kasi kulay puti, nadumihan sa pag-install. Pinupunasan lang ng wipe out. So guys, engine bay kasama yan. Step board, lalagyan din yan. Tignan natin dito. Yan, ang upuan, balagbag upuan. Yan. Yan guys, tapos na natin install seat cover natin, floor matting. Yan guys, tingnan natin sa kabila. Yan guys, second row, seat cover, headrest. Dito rin sa first row. Yan guys ha, lagyan din natin yan guys ng engine bay cover. May dalawang bottle holder, ganda na combination. Then dito white black, diamond design dito guys, bilid. Tignan nyo naman, napakaganda nyan. Yan, yung unit natin ha, NB350 na 18-seater guys ang unit. Tapos dito sa harap, guys oh,
Seat cover natin. Yan. Tapos na guys. Gusto nyo yung paggawa ng ganyan guys. Kung gusto nyo yung paggawa ng ganito, message lang kayo sa aming Facebook page o kaya sa aming personal Facebook account para gawa namin kayo ng ganito kaganda, pero napakamura lang guys. Kaganda na ang unit nyo. Tingnan mo kung gano'n kaganda. Yan guys. Tapos yung floor matting, napakakintab. Yan guys oh. Okay. Message lang kayo guys kung gusto nyo magpagawa ng ganyan.